Hi guys, kanina pa tumawag si Tami sa akin kanina. Sabi pa niya, pauwi na daw siya. Okay. And then na-realize ko, wala pala siyang makain. Yung gulay lang yung makain niya. For sure, hindi yung kakain ng rice. Adoy, wa na si Inday Mirian nagmamadali. Aguroy, mauna niya. Aroy, naku, ang sayang naman. Aguroy, mauna niya giingon nga, danghag lang ko, nagsigil lang kong cellphone. Palaging cellphone ng cellphone. Adoy, malapit na yun ba? Malapit na yun dito. Kanoka, wala pang ano ng oras. Almost 7 o'clock na guys. Naku. Ngayon pa ako nagre-ready. Adoy, Mirisi. Nag-cellphone. Dula. Hindi ako nagdula. Ako nagtrabaho sa YouTube. And then, adoy. Aguroy. Mirisi dito ani ron. Muna giingon nga haladay. Sus. Wala buong araw si Inday Mirian hindi nakapag-ready. Dito na siya i-steam natin. So steam natin yan. Ang takpan natin para maluto dali. Na guys. Grabe si. Na-realize ko, wala palang makain si Mister. Meron ako ditong gulay na niluto ko. Pero si Tami, hindi yan siya mahilig masyado sa rice. So, ito, meron siyang choices ba? Wala din pasta. Adoy, nagdanghag jud ko, guys. Maaga kasi siya ngayon. Usually, makauwi yan mga 11, 12, gano'n ang gabi. Hindi ngayon, sobrang aga. Tumawag, and then nakaano lang ako, gano'n. And then yung tumawag siya is, hindi na masyadong malayo, mga maybe an hour drive. Kasi galing siya sa city. Then, nag-asap ko lang. Pagdating niya, anong kakainin niya? Rice, gulay. And then, sabi ko, salad. Adoy, binigidala maraming salad pa itong trabaho kaninang umaga. Sabi ko, ito, kaya nagustuhan man niya ito, guys. Nagustuhan niya ang sweet potato. Itong kamuti ba, nagustuhan niya. So, kaya yun, sabi ko, estimin natin madaliin. Makauwi na yun dito. Danghag lang yung kuno. Mau nigiingon nga, wala akong trabaho, pero para akong wala man lang akong nagawa sa buhay. Guys, andito na si Tami. Paktay. Gutom to ba? Hopefully hindi gutom. Hopefully nagkain-kain. Maihi ito ba? Ihi ito ba? Hindi busy kung anong kinain niya. Kasi ganyan po ako mag-check ako kung ano yung kinain niya. Yay! Kinain niya. Yay! Kinain niya yung salad. Tuna salad. But the sandwich. Yes. Oy, empty. Not empty. Oh, yeah, I thought you said. Leave the white bag. Oh, sorry, love. I put it back then. Ito pagka buluyago na ito. You should carry that white bag too. There's water in it. Really? That's what you said. That's what you thought I said. Yes. Automatic. Your earring has lots to be. Because I'm trying to do it. You're trying to keep it up. I got it. Google change. Google changing. Rearranging. Alam niyo yung kanta, guys? Go changing. Is that right? So yun, naghihintay na siya kung kailan maluto yung pagkain. Nandiyan na siya sa lamesa, guys. Pagkatapos, yung naluto na yung So ito yung na. Pagkain ni Mr. guys. String beans. Come on, eat na, love eh. We're ready to eat and then he just start doing stuff. I started doing it because there's no water anywhere. I'm getting a dry state here. Nagmana sa ina. He got it from his mom. It will get worse when he get older more. His mom is get worse when she get old. He really did get it from his mom. Every time we eat, we have to wait. And then I keep hitting I was doing it before you put the food down. But now I started doing it, I had to go. Oh, you switched after my phone. Yes.
No, he likes that too. Come on. Come on, leave that alone over there. What the heck? Maglaba din tayo pabinsan guys kasi kailangan na talaga ito guys. Ilang weeks na ito hindi nalabhan. Aloka. Andito pala ngayon si Tami sa bahay guys. Ang dami niyang plano or ako pala ang daming plano. Pero si Tami hindi man gumagalaw-galaw guys. Sinabihan ko siya na gumalaw ka kung gusto mong maligo pag umalis tayo, edi maligo ka. Kung ayaw mong maligo, edi aalis na tayo. So naghintay ako guys habang naliligo siya. At naglilinis daan ako dito sa bahay. Pero bago siya naligo, sinabihan ko siya na kailangan mo itong kunin ang mga binibili mo online dito na sa ating dining room. Doon Tami, kunin mo naman ito kasi mag-start na ako dito maglinis at kailangan mo ding maligo. So nagpahinga ako dito guys habang siya ay naglilinis sa kanyang mga na order online and dinilagay niya doon sa aming garahian. Pagkatapos niya naliligo siya guys, ang ginawa ko dito is naglinis din ako dito sa garden kasi sobrang dumi na garden kasi kapag sobrang daming damo guys, yun ang yung nutrients ba kinukuha ng damo, so kaya yun iniibot ko siya malinis, maganda pala tignan. Finally guys, i-drop na namin ito, magpunta kami sa post office. Finally talaga, finally. So yun yung aming gagawin ngayong araw. And then, hindi na nga ako nagbihis lang. Tignan nyo. Aha! O, diba? So, hindi na ako nagbihis kasi nga, i-drive ko lang siya. And then, uwi agad kami kasi finally, itong asawa ko gumalaw-galaw din paminsan ba. So, na-drop naman yung papeles, guys. Pagkatapos, nagpunta na naman sa grocery. Uy, kailan ba ito matatapos? Sabi pa sa comment na ito, that means yung unang lalaki mo is walang paki. Wala talaga yung paki, guys. Kasi nga, yung sinabi ko sa 120 lang yung pinadala. Alam nyo, at anyway, yung sa Western Union, iba naman yun, but anyway, ibang bayad yun sa Western Union. At hindi ko siya nabayaran kasi nga umalis ako kay Tami, di ba? Binigyan namin siya ni Tami ng $1,500 at binalik naman sa amin kasi in-advisean siya na isauli yung chicken na binigay ni Tami. Kasi nag-ask siya na dapat mabayaran daw namin siya dahil kinuha ako ni Tami. But anyway, so yun siya. At yun, wala talaga siyang paki guys kasi po dahil ang nangyari noon is nung nagbisita yan siya sa Pilipinas no once, binisita niya ako and then pangalawa yung kinuha na niya ako. Yung pangalawa is nagpunta kami sa Mindanao sa parents ko. Wala po talaga siyang binigay guys, as in wala siyang binigay na kahit ano, yung pambili ng mga kinakain namin is nagtrabaho man ako yun sa Cebu, meron akong mga savings. So yun, at meron akong savings na malaki-laki din. Binilhan ko ang papa ko ng tawag nito chinso. So binilhan ko si papa. So pero yung afam ko, yung nagdala sa akin is hindi talaga siya wala talaga guys, walang binigay. Hindi naman din ako nanghingi, hindi naman din ako nagsabi na magtira ka ng pera para sa family ko bago mo ako kunin, wala talaga. So, at yun, ang kaibahan, yung nagpunta si Tami for the first time sa Pilipinas, yung 2010, ang nangyari po is, sinikreto ni Tami yung family ko, at auntie ko rin, na bigyan ng dolyaris, binigyan ng mga dollar ni Tami. So, yun yung kaibahan. So, yung isa is walang pake. Si Tami naman at sobrahan yung pake. Hala. No, I'm not cooking that today. No, balit. I got a lot of pork. I know. Gee. More cold cuts. Mixed with the meat. Adoy, not good. That's fine. They're all in bags. Adoy. We have a lot of carrots. Some to the bunnies because Ganyan po yan siya guys, no. Meron po tayong mga basil sa garden. Ang nangyayari, hindi kasi sobrang lazy man niya, eh. I mean, hindi yan siya lazy. Ayaw lang talaga niya magpunta sa garden. Nakakaloka. Palakawin nga natin yan mamaya. Papuntahin natin yung sa garden kung asan yung basil. Ang daming basil ko sa garden guys. Grabe itong asawa ko. Mahilig yan siya, magkalas-kalas o kwarta. what? Do you have a lot of chicken? No. So what is this over here? Chicken? Yeah, but they go into the plane, and then they had the one. Okay. Let me see. That's it, Han. So, we love you. Itong dalawa, no, talagang hindi talaga ito mapaghiwalay, guys. Kasi kapag dumating yung dada niya, guys, para itong baby, guys, pa-baby din itong pusa ko. Ito naman si Tami. Gustong-gusto niya yung ganyan, yung hubs niya. Kasi talagang proud na proud siya. Para talagang anak niya yan, guys. Kaya ako, guys, ay okay ra.
Sabi pa ng isa kong basher. Hindi ko alam kung basher ba yun siya, pero sabi niya, kapag may afam, kasi may afam daw siya. And then, mahirap daw. Kasi pag may pera, may utang, credit card, ganun. Mahirap kasi kapag overspending ka sa imong credit card, mahirapan daw siyang magbayad. Kasi hindi daw niya na-realize na malaki na pala yung nagastos niya, guys. Adoy. Naisip ko ba, magkaiba talaga ang tao, no? Parang hindi man siya basher, eh. Kaya nang lang siya ba na, mahirap ba pag walang trabaho? Ano ba? Totoo naman talaga na mahirap pag walang trabaho. Katulad sa akin, na, yung parang, pag may, masubrahan yung gamit ng credit card ko, magkahirap-hirap daw siya. Kasi may mga, yung mga charges, mga monthly sa credit card, dapat bayaran mo kung magkaano yung binayad, or kung ipulipid mo siya monthly. So, naisip ata niya na nahirapan daw nga siya, may trabaho siya. Ako pa kaya na walang trabaho. So, na-realize ko, guys, no, mga ganyan pala talaga ang iba, no, mahirapan pala, no. Mahirap. Sa totoo lang, aaminin ko po sa inyo, guys, talking about money, hindi po talaga ako nahihirapan. No, real talk, guys, real talk. Hindi ako nahihirapan kasi si Mister, siya yung nagtrabaho, wala akong trabaho. Pero may kita ako, guys. Binigay ko sa kanya, guys, yung pera ko, guys. Wala talaga akong problema. Kasi kung yung credit card ko, connection man sa kanya, guys. Connection sa kanya. Hindi man ako gastador. Hindi man ako, kita ba ninyo, hindi nga ako umalis sa bahay kung makagasta lang ako, kung mag-grocery. No, mag-grocery. Kunti lang, guys. Pati pag-grocery, magtihik-tihik pa ko. So, naisip ko magkaiba talaga ang tao. Parang na-stress yung ibang magbayad kasi hindi sila connected sa asawa nila. Yung credit card nila is, basta ganun. Ako noon, since from the beginning, hindi talaga ako nahihirapan sa mga ganun. Yung asawa ko, sabihin na naman ng iba, dapat ikaw yung ganyan. Yung mga bill, ganun. Guys, hindi ako nagbabayad ng bill, pero ako yung nagre-remind sa kanya. At alam ko kung magkaano yung laman ng bank niya, at yung bank ko, at yung bank naming dalawa. Kasi ganyan tatlo. Akin, joint sa kanya. So, alam ko lahat yan, ganyan. Kasi magpakitaan kami and also may mga papel na dumadating dito sa bahay. Kasi ako, nag-paperless. Ako, wala ng papel. Siya, kay gusto man niya talagang may makitang papel. So, mayroong bangko dito nag-abot. And then, alam ko tanan. Paminsan, ako na yung mag-deposit sa kanyang chiki kasi sabi pa ng iba, ano daw yung iba? Sabi pa na dapat yung anong klaseng trabaho yung asawa mo? Ano daw yung ganang, hindi naman yan chiki. Hindi daw chiki. Ang sa aking asawa kay direct deposit. Ganyan man talaga yan, guys, direct deposit. Pero yung asawa ko is hindi siya under the company. The company is using my husband man good. No, tawagan na siya, inischedulean na siya. Ganun. So, yung asawa ko is alam na, hindi po direct deposit kasi kaibigan niya yung company, pero binigyan si Tami ng trabaho kasi kailangan nila ng tao kasi si Tami is magaling sa mga gawaing ganyan. Okay, magaling po yung asawa ko. So, kaya yun, hindi po dinadirect kasi hindi nila hinihingi yung bank account. Chiki po yan. At binibilan po yan ni Tami. Si Tami po yung nagsisin sa kanila kung magkaano ang utang nila or magkaano ang bayaran nila sa asawa ko. Kasi per day, malaki po talaga yung hindi man sa pagmamalaki, guys, malaki po yun. Kaya si Tami, gastador po. So, maswerte na lang din yan siya na paggastador niya, malaki yung daily niya na sweldo. So, ito din. Nagre-remind po ako sa kanya na kayang bayaran mo ito, ganito na, ating mortgage, ito, credit card, bla bla bla. Magngangaman ko sa credit card, guys, kasi ang mga credit card namin monthly, guys, ang lalaki. Pero kaya man yung bayaran. Kaya talaga niya bayaran, guys. Hindi yan na ito, gano'n. Hindi siya yung parang minimum amount yung binabayaran. Fully talaga yan, guys. Kaya wala po talaga kaming utang. Kung ano yung binibili at in-order online, yung kung ano yung mga charges sa mga credit card namin, fully paid yan monthly. So, makasabi ko talaga sa inyo na na-realize ko na yung iba palang Pinay, nahihirapan pala sa mga ganyan. Kasi ako, hindi ako ni Tami, mahirap man talaga mag-isip na meron kang bayaran, ganito ang maluluka lang ako kapag makita ko yung monthly bill sa aming American Express kasi doon talaga ako maluka sa sobrang laki. Kaya si Tami, kaya hindi na niya ipakita sa akin pag may mga sabi niya sa akin, don't open the kasi mabuang jud ko, guys, sa monthly, mabuang jud ko. So, kaya yun. So, hindi po niya ako pinahirapan, siya po yung nagbayad, pero sinabi niya sa akin na if there's something happen, ganito po, ganon. So, pero sobrang lucky ko kasi every time I go out, sabi pa niya, I can use the credit card anytime. Sabi pa ng iba, bakit credit card yung gamit mo, Mirian? Ano man yan, ganon. Guys,
Hindi man ako problema. Sabi ko na nga, hindi po ako problemado sa ganyan. Kasi fully paid at hindi ako gastador. Wala ka bang mirian yung debit? Of course, meron kasi meron akong bangko. Pero yung debit ko, guys, hindi ko yan ginagalaw. Hindi ko yan ginagamit. Hindi ko talaga yan ginagalaw. Kasi ginagalaw ko noon yan, yung kami ni Biyanan. Para makita ni Biyanan na meron akong akin. Na hindi ako nakakonek sa asawa ko. Kasi alam niyo naman. So, yun. Nagamit ko lang yan ganyan. Pero, hindi ko talaga yan ginagamit, guys. So, kung ano man yung ginagamitan ng bangko ko, is nandun sa Remitly. Nandun. Saan mo ginagamit yung bangko mo, Mirian? Hindi mo man pala yung ginagamit mo. Hindi mo ginagamit sa shopping, sa grocery. Guys, Pilipinas, andun lahat. Tapok, ang Remitly. Dito, record tanan, guys. Iwan ko na lang. Sabihin ko sa inyo, wala akong napiling panty ng mga pira na natira sa akin. Nandun sa Remitly, diretso Gcash, Pilipinas. Adoy, iwan ko na lang si Batman, guys. Maluka ako. Ay, nako, mukhaon na lang ko, guys. No, magluto ko. Gutom na ako. Almost 7 o'clock na. Kada Pilipino pala dito, iba-iba ang sitwasyon when it comes sa mga asawa. Kasi may mga asawa pala na basta magkaiba pala talaga. Ako, maswerte lang talaga ako, guys. Yung asawa ko is very gastador, pero it's very good when it comes to ganun, sa pera. Siya, and then, nagsalig man gud na siya kung sa Bisaya pa nagsalig kay na ay sweldo nga dako-dako pero pag adoy ambot na lang unsa na lang gyud among dangatan ani matulog gyud mis karton.